excited. Wow. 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 Where are you going? Where are you going? Shopping. Shopping? First time walking outside. Yeah. Going Wow. shopping with Papa. Wow. Oh pala. Careful. Hold yourself. There's a car. There's a car. The guy has to drive around. Oh, look at that. Ooh. Ooh. Hey guys. Kakauwi lang namin guys nag-grocery kami sa Aldi. So kami guys nag-grocery kami hindi yung pareho sa iba na weekly yung ganon. Kami talaga mostly every other day or at least ang milk every day kasi yung husband ko nga si Frank nga lagi siyang pag nasa opisina niya siya, coffee drinker kasi talaga yung husband ko kaya kailangan talaga niya na may milk palagi. So, mga bilihin dito guys. Ko sa inyo guys, share ko sa inyo kung magkano yung mga bilihin dito. Ito is I think 1 euro something. Ay, share pero di naman pala alam ang presyo. Basta 1 euro or below 1 euro. So, it's 50 something sa Pilipinas. So, toast lagi. May lagi akong toast kasi yun ang bread na kinakain namin dito ni Ella. Tsaka, banana. Tong banana guys, 1 euro 9. Memorize ko ang presyo kasi lagi, everyday ako bumibili ng banana, apple, yung carrots para kang Francine at sa mga bata. So, ayan. Cucumber dito guys is 49 cents. So that is lagi 49 cents. Minsan mas bababa pa, minsan naman mas mahal. So 49 cents is around 25 pesos. It's around 30 pesos sa Philippines. Kasi ang 1 euro is 58. So around 25 pesos sa Philippines. Pero mura na to siya dito guys. So ayan, put away natin yan. Yung water, si Frank actually ang binibilhan namin ng tubig dito guys kasi hindi siya umiinom sa faucet, sparkling ang iniinom niya na. Sanay na kasi siya guys. So ito, it costs, nakalimutan ko na naman ang bigas. It costs 1 euro something for the 6 of them. Ayan. So, ang chicken, normally na binibili ko is breast para sa mushroom, para pang sagul-sagul sa gulay. Ito, it costs 2.99 euro. So, it's around 180. Same lang sa Philippines. Pero 600 grams lang siya. 600 grams lang siya. So, ayan. Wait. So, itong Coke is below 1 euro ata to eh. Tinatapon kasi namin receipt pag bumibili. Hindi namin kinukuha sa cashier. Coke, below 1 euro ata to. Ito. Tapos yung fish, hindi ko to alam. Pero lagi itong kinakain ng mister. Inaano niya sa bread guys. Mga smoked fish, salad. Next time, i-ano ko siya. I-keep ko ang receipt para ma-share ko sa inyo. Yung salad, we got salad. We got ito, ipapalis niya sa fish. Para siyang buns, guys. Ayan. So, I got meat. Ganito yung meat nila dito, guys. This is actually on sale from 3.99 euro, naging 2.79 euro na lang siya. So, this is around 100 something also in Philippine money. So, I got 2 kasi naka-on sale siya. So, i-deep freezer ko siya. Ayan. I have now a garlic powder and paprika powder. Ilalagay ko siya sa lagayan, guys. Ini-start ko na actually nilagay yung iba. Ayun, guys, kung makikita nyo. Nilagyan ko na siya pero wala pa akong
no black, paprika curry at muscat. And since nakita ko kanina yung garlic at paprika, so lalagyan ko siya, i-fill ko siya para makumpleto na. Tapos cream, Nestle, sa atin ito yung all-purpose cream para sa aking mga sauce na ginagawa ko. At saka milk. Mura lang ang mga dairy products dito guys, like cheese, yung mga milk. Tsaka kaya hindi siya ano ba yun? Hindi siya mabigat sa bulsa. So this is the milk that Frank was using for his coffee. Yung sa Aldi, gustong-gusto niya yung sa Aldi. 3.5% fat. So I got 4 liters at this will only last for 1 day. Believe me or not, it will last only 1 day or until tomorrow. So ayun, nandito pala si Ella. Kagagaling ni Ella kanina sa dentist kasi sumasakit ipin niya. And since dito yung health thing dito guys ay hindi siya free, bali hindi kagaya sa atin sa Philippines na kung pupunta tayo ng dentist, magbabayad ka ng mahal. Dito yung kids is free sila, dental thing, and also us, big ones, pero limited. So, ayun. So, that's all we got, guys, in Aldi. 4 liters of milk. At hindi to siya weekly na, hindi kasi kami weekly. Minsan lang kami mostly talaga once, hindi kami once a week, nag-grocery, nag-ano kami, 3 times. Kasi malapit lang di ba guys, nalalakad lang ang mga shops namin dito. So, every talaga kami every other day, or sometimes nga si Frank everyday bumibili ng milk. So ayun yung mga bilihin dito sa Germany guys. Ang 1 euro dito guys, mura na yan, at kumbaga hindi na siya kamahalan. So ito, ilalagay ko na to, makukumpleto na yung ano ko. So I was planning actually guys na i-organize yung kitchen, pero inaano ko pa yung mga dapat kong gawin. So, I think that's all for today, guys. Walang masyadong ganap. So, siya nga pala guys. Shout out ako kang Miko02. Isa din siya, vlogger din siya guys. Nagpapa-shoutout siya bago siya sa YouTube world. And he is also doing a vlog. So, she's also doing a vlog. So, if kung gusto nyo baka gusto nyo siyang i-visit sa channel niya, and her vlog is also about family. I think her vlog is all about I think she's also in a LDR that now they are together, so same as me lang. So hello Miko02, pasensya at ngayon lang kita na siya. So, ayun na guys. Thank you all for watching, and I hope to see you again on my next video. Bye bye and have a good day, everybody.